Bye.
helmet. Ay, hindi. Iikot lang dito. This is the Virgin Mary. This is the way going to Sabang. And this is the Molye Bay. Dito sinayap sa baba. Doon ang daan sa yung papuntang Aplayang Munti. Ayan, ang ganda ng bahay. Ang ganda ng bahay. Ano ko lang. There is our place. Doon pababa. Utsok-utsok. Ay, utsok-utsok na. Utsok-utsok. Malangsam. Okay, sali. Laba-laba. And here we go. Nawala ng mga tao. At nawala ng tao. Naubos na ang tao dito. Naubos na. The next day. Hello, boy. Ate Bia, ano? See you next year na. See you next year na. Ay siya. See you next year na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, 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 bye-bye. See you next year. Next na? Next year na ano? A few inches later. Legaspi, kaya hindi ko yata yan eh. Kawawa ko naman. Ginagawa pa ang piyak ng... Magaling ko.
Babay muna ulit Puerto Galera. See you again next year. Oh my goodness. Lahat. Bye bye na. Bye bye na. Bye bye na. Malaki yung mukha. Nag-autofocus. Bye na ulit sa Puerto Galera. At least nakakali ako ng white beach. Kita kong bahay. Tapos ano, nakaligo sa beach din. Nakaligo kami ni Kuya sa beach.